Tila ko'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinatatapiling ka. Kung umabot tayo hanggang dulo, kapitan ng mahigpit, aabutin natin ang mga akala. Ang ng mga talay, nakikita ko sa iyong mga mata. Ang ng iyong mga batay, nahanap ko sa mga tala. Yay! Tapos na kami shoot! And thank you very much, Jong, para sa imo nga challenge sa akon. Kag, ari na kami sa balay. Thank